Ito yung aming mga alaga pag umaga. Pinapakain ng aking honey bebe. Tunghayan natin ang situation pag umaga. Everyday life. Ganito kami sa aming bahay. Probinsyano. Bicolano. Daming bitaw. Bicolana. Simpleng buhay, masaya. May mga alaga sa paligid na naibebenta. Basta marunong tayong makontento kung ano ang meron tayo sa isang bagay na maliit na pangkabuhayan ay unti-unti natin itong mapapalaki. The way na pagsisikap, the way na pagmumove. Gawin natin itong inspirasyon sa ating buhay at pang araw-araw na kabuhayan na